ito ang kakabit ko. So ito yung pambutas. Ayan o. Pambutas. Sa tubing. So, ayun siya. So dito naman ako. So dito ako magbubutas. Baliktad. Ayan. So, ayan na siya. May butas na. And then, itutusok ko ito. Dito. Ayan. Okay. So, ayan na siya. And then, meron akong stick. Ayan. Dito ko siya itutusok. Para ano. Uy, tigas ng lupa dito ah. Bakit kaya? Ayan. So, pinagapang-gapang ko lang siya dyan. Para ayan, para nakatago. Ayan. Tapos lalagyan ko siya ng yellow zip tie. Ang ingay ng mga ibon ko ay ayan, kita nyo? Kita nyo ba? Ito yung aking lalagyan ko ito ng stick mamaya. Ay, ayaw matusok. Matigas. Ayan. Ayan, ganito. So, ilagay natin siya. Zip tie. Ayan. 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 So, may na-install na naman tayo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. Tapos, so, ayan na siya. Ayan, isa, dalawa. Ayan ang na-install ko. Ayun. Tapos, yung dito. Ayan, na-install ko na siya. Ayun, meron na rin doon. So, tatlo na yan dyan. Tapos, meron akong mahaba. Ayan, ito. Mahaba. Hinabaan ko yung ano niya para abot yung kangkong at saka yung spearmint. So, ayan. May sarili na siyang water sprinkler dyan. So, tas may isa doon para dun sa aking lemongrass. Ha? At saka sa kamatis. Ayun lang guys. Good morning. Thank you for watching and follow for more.